Sa isang gabi, Oh yeah! sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? At bakit lahat ay nag-iba na dati nasa bahay lang ako nakahilata pero ngayon wala nang oras para humiga. Ay, sinasabi na ang hirap talaga kapag mukhang pera. It's a happy Wednesday, Kabisyo. Yes, I'm back. It's me, your one and only, ang babaeng takbo ng takbo. Ay, sinasabi na ilang araw na lang talaga, lilipad na ako. This is me, your daldalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang, alam mo na, Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. trip, bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Teka nga, pwede bang pass forward na tayo sa Friday? Nasabi na talaga kapag mga ganitong gitna ng week ay ang sarap na lang talaga mag-pass forward. Lalo na ngayon, February 8 days. 8 days to go bago mag-anniversary ang Love Radio. Akala mo Valentine's yung isi-celebrate ko, no? And speaking of, dahil nga 50 years ng Love Radio, 50 years minus 8, 42. Uy, 42, ang galing ko mag-math. 42 kilometers po ang tatakbuhin ni Mara Tony sa February 16. Oh my goodness. Ngayon pa lang kinakabahan na ako, di ko na rin talaga alam kung anong gagawin ko. Ang dami ko na piniprepare, ang dami ko na rin sinasabi. Oh my gosh. Pero alam mo, in fairness kanina, pumunta ako sa mall. Siyempre, kailangan natin bumili ng mga pang-outfit. Siyempre, ang mabilis na tumakbo pero ang pangit ang suot ko dun sa Hindi tayo magpapatalo dyan. So, habang bumibili ako, ang daming bata! Apakaraming bata dyan sa mall, B. Parang walang pasok. Iniisip ko tuloy baka field trip yan eh. Ikaw ba, yung anak mo ba ay nag-field trip na? Ay, siyempre, ang sasabihin sa'yo, Ma, Pa, pingin naman baon. Hihingin sa'yo 1,000. Wow! Tapos kapag ka nag-field trip, yung binigay mong baon na akala mo gagamitin niya pambili na pagkain, ay hindi. Nakita mo pag uwi, yun, may bagong sapatos. O yung nga pala sa lahat ng mga bata kanina, ang cute nyo. Kahit nga, alam mo, isa yan sa mga pinaka-namimiss ko ngayon eh. Yung alam mo, ang sarap na lang maging bata. Ang sarap na lang talaga pumasok. Pumasok sa school, kau naman. Yung tipong wala kang gagawing, wala kang iisiping trabaho. Tapos papasok ka lang. Kahit wala ka masyadong ayos. Minsan nga kahit bobo ka, pumasok ka. Charos. Ang sarap maging bata, yung wala kang iniisip. Pwede kang humingi ng pera. Pero ngayon, kapag ka nakahiga ka, kay tambay ka, ay B, wala kang pera, nga. Kaya sa lahat ng mga nagbigay ng baon sa kanilang mga anak ngayon, magkano bang allowance sa binibigay mo? Uy, ako nga dati 50-50 lang. Kaya ayun, ang aga ko namulat sa business talaga, hindi payag si Mara Tony ng ganyang kalit na baon. Pag-usapan natin ang mga gawain natin ng bata tayo. Lalo na kapag ka-field trip, uy, nakaka-excite. Lalo na pag nasa school. Sige, diyan ka muna ha. Usap-usap tayo. Huwag kang aalis, huwag mo ililipat ng istasyon. Sinasabi ko sa'yo. Tuloy-tuloy lang sa pakikinig. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one.